City Mayor Julier Ayoy Rosuelio, San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban, at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Alas 8:05 la. Good morning ni Adasi kayo namin. Kasumpalan nyo ng alan sa programa Early in the Morning. Yan kapaborito Orly Navarro. Kay kabusol na saray Balasubas, San Maratako wad sa syudad. Dinaro balot na saray nalalamas San Mananisya at Katuan. Wadya matla sa programan may paruntal na saray putag-putag Tan Matuan, Liknaay Balay. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kaulop kanta bayo balat amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Dito, kumadwan agaw na sa urong loob na sa estudyante. Dahan-dahan lang po sa pagmamaneho. Naniman na muntikan na yung isang motorsiklo, sakay pa naman ang kanyang anak. Nakaw, akaylay paspas to, tatang tanagagay, kaya aya at singa ang gapoy disgrasya, yung walad nunot to amo, ay muntik na, ay no asimplang man, ibuntatok, may luganton anak to kalamor, ay ayaging, gabuhok, muntik na. Dahan-dahan ho sa pagmamaneo, lalo la si kayo nakamotorsiklo. Imabot la kulang-kulang 40. Yada saya dato sa tatang tanagagik.
nasa National Disaster Risk Reduction and Management Office sa may agawan na yugyag ditan sa Sarangani at unabot la 35 karuman 40 o 400 ni so sara may naapektuhan o dino sugat-sugatan at atong tanagagik labindwa ni so almunda sa agawan na Maxel yayagyag karuman ay ayageng anang yun saray videos yung papawayan to may sakaya fast food chain yada tagay ito wala ni sakaya radio station ay gimba antulaya amaya Davao Convention Center apulan Laraya na nagagawa pinablimiran na dumarungal. Yan saya kwanan Mayor Pete Merera dasal dasal so gawon tayong kapoy makantano kapigan so ikana nasara tayong taniran na sakuna anita narungalan nyo ada programa na PEM kapoy makadetect no kapigan so isabi na sa yagyag ay ayagi paluroy mo katanay 35 asog karuman so ni kurit aya inatay apataan nasaray dibris wala rin alner antulaya kaya la kasi may kwandaya panunot si katiran na pinalsa ang pataulid kasalanan manggawa na kamuungan liwan singa satay nagagawa dito sa Senado pero walalay win-win solution insaklang na Senador Alan Peter Cayetano pero singa agaya man workout at ay term sharing tatang tanagagik. Nalilito na po ang taong bayan. Marami ho yung kailangan na ipasapu dyan. Ay makanakana iran na proyekto. Kaya pinabangan na saray ordinaryon Pilipino. Kaya kailangan mag-isip-isip kayo, magkaisa na. Para sa ganun magkaroon na ng harmonious na pagtatrabaho, relationship dyan ho sa may Senado. By the way, may baka maganap na mag-intervene na dito ang presidente. Baka ipatawag sila para sila'y mag-usap-usap. Para sa ganun matapos na yung mga ganyang pagsasama-sama ang ating mga senador. Nabuwas o dinusaya nagaw. Nayari no natagay lamang so presyo na saray produkton petrolyo. Tutay nagagawa lamang dito na Strait of Hormuz. Sa iyantak no mampirma Allah so Iran tan Amerika totally patundaan latan so nagagawa gera akinay kukuri dalamot. Good morning si Insan Pilitigno ay manderengal walay reaksyon to karuman Insan nilira dasaray sising batantiran na issue Insan rating no. Good morning Canada Caloocan Norte balay na Binmalay araya dumarangal tidya say syudad na Dagupan jada say Malingas Public Market nadya ay say balay na Kalasyaw. Good morning si kayo namin si Alvin Sandoval. Good morning Madam Ima Lipio say balay na Binmalay jada good news timat
Good news tayo. Sayan na oras tani walay abasak tan bandag ko social media nilira sayay impakasumpal na sakay taytay tateng tanagagik ya mangikonekta say syudad na Dagupan tan jada say balay na Mangaldan marakep ya raya so nepeg ya atupagen nasaray manag panday nalay saya mangisita na pundo para da saray makanakanan na proyekto ya pinabangan nasaray umbalay so saya taytay salisay Anolid Bridge aya at ginawala so samay inaugurasyon saya so saya salisay Anolid Bridge may konekta saya Dagupan saya balay na Mangaldan at mas maplusla makaunla mas mabilis at mas convenient na ang mga biyahero ang pagbiyahe ng mga mamamayan ng Dagupan at Mangaldan dahil sa opisyal na nagbukas itong Salisay Anolid Bridge na ito ay magugunita na kabilang ito sa mga proyekto na isinulong ni dating Congressman Tof De Venecia at ngayon natapos sa termino naman ni Representative Gina De Venecia si Manay itong sinasabi natin na Salisay Anolid Bridge na ito ay magkokonekta sa bayan ng Mangaldan at dito sa lungsod ng Dagupan at ayon kay Manay Gina De Venecia naalala niya ang yumaong Jose De Venecia Jr. Na siya rin ang may paniniwala na ang mga tulay at kalsada ay susi sa pag-unlad ng komunidad at magugunita nga na nung panahon din ni dating House Speaker Jose De Venecia nagawa itong mga daan, itong mga bypass road tulad ng De Venecia Highway. Yun hong from Lucaw papunta dyan sa bayan ho ng Kalasyaw. At from dito rin sa may Lucaw, Lucaw pa yung sa ano yung sa Utapwak na yun, yung daan papuntang Kalasyaw, De Venecia Highway, itong Lucaw papuntang dito naman sa may Dawol, Pantal Bridge. So yung mga ganitong proyekto ang dapat pagtuunan ng pansin para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Kaya nga ang mga De Venecia dito sa may 4th District talagang nandyan ang kanilang pangalan at kailanman hindi malilimutan ng mga taga 4 distrito ang patuloy na mga magagandang serbisyo ng mga De Venecia na ito nga ay naumpisahan noon ni dating House Speaker the late Manong Jo at tuloy-tuloy hanggang sa pamamahala bilang congressman ni Manay at ni Tof De Venecia. Kaya yung mga legacy na yan na patuloy
na ginagawa at nangyayari dito sa lungsod ng Dagupan. Mga nagawa, legacy nga ni dating House Speaker Manong Jo at yung mga ginagawa pa ngayon ni Congresswoman Manay Gina De Venecia, patunay lamang na hindi nila pababayaan at patuloy ang ibibigay na serbisyo dito sa may 4 distrito ng ating lalawigang Pangasinan. May napanood ako na isang vlogger patungkol sa mga isinagawang Brigada Eskwela nitong Grand 88 Gaming Corporation, dahil may programa ang Grand 88 Gaming Corporation na Grand 88 Cares, yung pagbibigay tulong sa komunidad, at isa nga dito yung Brigada Eskwela na napanood ko sa isang vlogger na pintura, walis, lahat ng pwedeng gamitin para mapaganda ang mga school room at malinis ang kapaligiran, nagbigay itong Grand 88 Gaming Corporation. Yung napanood ko na isang vlogger, yun po yung Brigada Eskwela dyan po sa may San Gabriel First, dyan sa bayan ng Bayangbang, kung saan talagang ipinamalas ng mga kasali sa Brigada Eskwela na yun ang taus-pusong pagtulong o kaya pagtatrabaho para maihanda ang mga school room ng ating mga estudyante eskwela sa paaralan na yon. At yung pamunuan ng paaralan, malaki yung kanilang pasasalamat sa ibinigay na tulong, dahil nga dito sa corporate social responsibility ng Grand 88 Gaming Corporation at sa kanilang Grand 88 Cares, at kung saan yung mga kagamitan dyan, tulad nga ng walis, pintura at mga iba pa, pati mierenda, sabi nga ng vlogger, bongga. Yung kanilang mga merienda dyan habang nagtratrabaho. Kaya ito ho yung patunay na ang Grand 88 Gaming Corporation ay tumutulong sa taong bayan, sa komunidad, sa pamamagitan ng kanilang corporate social responsibility. At ang kanilang pagtulong ay hindi lang nagtatapos doon sa mga ganyang gawain, bagkos ay pati na rin sa kanilang mga kobradores at mga kabo at mga kobradores. May tawag sila dyan yung mga debt collectors, na sila ay asikaso din ng Grand 88 Gaming Corporation. Bukod pa doon sa share na binibigay nila sa PCSO, at ito namang PCSO ay siya namang ginagamit para makatulong naman sa ating mga kababayan sa kawang-gawa. Kaya yung responsibilidad ng korporasyon na ito na nagpapatakbo ng small town lottery na legal dito sa lawigan ng Pangasinan ay hindi nakakalimot sa kanilang obligasyon at tumutulong sa ating mga kababayan. At ito nga, dahil nga legal ay ang kanilang operasyon ay patuloy dito sa lalawigan ng Pangasinan, except Dagupan, at tuloy din yung kanilang ginagawang corporate social responsibility para dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay
hangganan kasama ang PCSO. Sa bawat hakbang di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88 panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ang swerte ay nandito. Sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Tuloy-tuloy programa na likna ay balay. Siyempre, kalop kantabay ni amigo yung RJ Jimenez at your service. Always, dasare rumniran impormasyon na balita. Mga reaksyon ng ating mga kababayan. Good morning, Insan Ray Tigno. Kaya kwantuya ay napaglabat laya. Bukos at saray pinabangan na totoo. Agre ako dyan, Idol RJ. Kwanto? Kaya kwan na insan ko balat. Tama na ang bangayan, magtrabaho kayo. Sayang pera taong bayan. Okay, tuloy-tuloy ni susaray impormasyon na balita. Araya tagatan at Baritaw. Good morning. At balay na Manawag. Nabosla so pangipunpun dasay narnaron ina na Councilor Jonathan T. Ramos. Ya binawilad bilay na Diyos siya manamalsa so condolence da pamilya Ramos dita na dasay balay na Lingayen. Dasal so nakaukulan piya na makaiwas ng tukaman niya sigsigang na napag at amang kakasakay matlarat ay senador ano dya duntan at nagawaan so say makana-kana iran kurang para bansan Pilipinas. Reaksyon ni Ratan na Mayor Pet Merera narengalan kasumpalan na saya na programa ada programan PEM. Unso blayla tateng tanagagik. Yada aspeto teknikal kalabakan tabi tayo Engineer Nexon Dakal. Ada programan likna ay balay. Saya balit sumakter yung amigo RJ Jimenez at your service always. Umpawila kada programan PEM kasumpalan na pigaran makanan paimano. Sa programan mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray